Sige, sige, sige. Uy, saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Saan ka pupunta, ha? Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Where are you going in English? Ay, gagi naman. Pinitpit ako. Gago. Ang bastos ni Silong, ah. Sabi na nga ba sa taas, eh? Ba't ayaw nyo sa taas? Hindi man lang kayo nag-dip. Sus Mariusip naman, oh. Natigok tuloy ako. Okay na nga Silong. Bigla na lang pumasok tapos tinusok yung puwet ko. Ang bastos. Ang bastos mong supot ka. Ayun na nga sinasabi ko. Kailangan ko ng depensa dito. Ayop kayo, ha. Puro kayo kit-kit, ha. Puro pala kayo mga kan kayo, ha. Ay, hindi ko kailangan to. I think kailangan ko to. Ay, ito kailangan natin, no? Puro sila kan, eh. Critical, no? So, kailangan natin to. Ito, kailangan natin. O, ito na lang, no? Ito na lang siguro, no? Meron naman. Ito tayo or mas maganda ito? Ito na lang talaga, no? Hindi ko naman kasi kailangan useless lang yung mana, eh. Ito na lang tayo. Dito tayo. Oy, dipinsa muna, ha? Dipinsa! Nakong lalandin yung mga hindot kayo, oy. Dipinsa muna, please lang. O, yan na, tara na, ito na, bakbakan na to. Ayan na, si Kumari, habol! Tara, habol, patayan. Saan ka pupunta? Nasa gilid pa, yun pa. Si Silong tumatakbo. Oh, wala na pala, nauubos sila. Oy, sa taas. Oy, sa taas, baka magpupush dito. Ay, butin. Ay, si Mia, nandito, pre. Abo, anong ginagawa mo, Mia? Anong ginagawa mo, Mia? Oy, Dipinsa muna. Andun si Mia. Oy, magdipinsa muna kayo, mag-isip-isip kayo. Oy! Sus, Mariusip. Sus, napakadelikado naman nito talaga, oh. Ay, naku, napakatindi talaga ng bakbakan dito. Ayun na, nagpapatayan sila. Hinahabol talaga nila si Tuliling, no? Ay, naku, napakahirap talaga maglaro, oy. Sus, Mariusip. Wait lang tayo, relax lang muna tayo sa bitlog dito, birada dito, pre. Dipinsa muna tayo dito. Timing lang talaga dipinsa dito, pre. Medyo napaka-sensitive ng laban na to. Oo, na-sensitivean ako. Sensitive. Sus. Tara. Kan tayo. Anong gagawin natin dito mga kumare? Ha? Yan kumare, oh. Sige, banatan mo yan kumare. Sige. Sige, habulin mo. Tara, nandito, nagbabakbakan dito. Habol dito. Okay, pwede na natin i-push. Pero dahil mabait ako, pagbigyan natin. Kasi mabait naman ako, eh. Kasi kung hindi ako mabait, tatapusin ko na yan. Pero dahil mabait ako, hindi ko tatapusin yan. Ganon talaga ang kanang mabait. Okay? Ganyan talaga ang kanang mabait. Ang common sense na kanya, no? Ano ang tinatawag na mapagbigay. Okay? Oh. Retreat kayo. Retreat. Attack Lord, para dito yung magbakbakan, pre. Ayan. Oh, tara na. Dito na tayo magpatayan. Magubusan tayo ng lahi dito, ha? Ang kabayo ding, ang kabayo ding, i-ready mo ding, ang kabayo ding, ayan na ding. Ang kabayo ding, ang kabayo ding. Bing, ang kabayo ding. Ang kabayo ding! Naupo, kinitkit yung itlog ko ding. Ang kabayo ding. Grabe yung Silong, tinusok-tusok yung itlog ko ni Malka Silong. Ay, grabe naman. Ang sakit mo naman, oh. Ang sakit. Paano ko matisimpintang hindot na to? Sakit-sakit mo talagang hindot ka.
kailangan ko to ibenta tapos magkantay defensive item tayo dito. Mag-defensive item tayo. Kailangan natin ng defensive item na isa. Ay nako, napakasakit ng tusok-tusok niya. Ito na lang. Pre, relax lang pre ha. Relax lang talaga. Patient lang kayo, patient lang. Napakatindi talaga, napakatindi. Naku, isa na lang damage ko ba? Ay, gago yung kabayo ko! Ayan o, putang ina, kanina ka pa ha! Kanina ka pa! Ito pa, animal kayo! Kitkitin ko mga itlog nyo! Sige, nakabuisit kayo, ikaw pa! Habulin mo! Tara, habulin mo! Ha? Yawa ka, animal ka ha! Pisti ka! Oy, nasa baba, may kabayo. Wait lang. Buisit na yan, nila skill ko sa harap! Ay, nagtipi na naman! Ay, sus Mariusip. Ay, napaka-sensitive talaga na digmaan to. Ano nangyayari ngayon? Wait lang. Ay, shit. Kailangan ko dito ng kan. Oy, relax kayo ha. Patient lang muna. Napakatindi ng mga labanan dito. Ha? Sus Maria Josep. Oy, sa mid natin. Uy, yung mid. Hala ka, patay kang bata ka. Wala si Silong ha, Nakakatakot talaga. Naku, nalagot na to ngayon. O, dito tayo. Magbirada tayo dito. Dito. Ay, nakakatakot lumabas. Wait lang, dito tayo. Sama-sama lang. Ayan na! Ay, di nga ba to? Alaka, natunaw ako agad. Ang bilis ko naman natunaw doon. Ay, grabe. Wala na. GG na tayo. Naku, wala na. Ay, matusok yung itlog mo. Halaka, magdepensa ka, pre. Halaka. Patay na tayo. Talo na tayo. Hala, wag naman sana. Please lang, ayusin mo, bali. Ikaw na lang talaga pag-asa dito ng bayan, bali. Depensa lang, bali. Sige na, bali. Ikaw pag-asa ng bayan. Wala na, bali. Wala na, GG na talaga. Wala na. Sus Mariusip. Dapat tinapos ko na kanina eh. Kayo kasi nagsabi na hindi tapusin eh. Sinabi nyo kasi na hindi tapusin yan tuloy. Ako yung tinapos, kami yung tinapos. Sus Mariusip talaga. Oy, sayang naman yung kabayo natin.